Sabi ko na nagkagabi. Hindi ko kasama. Kakalagot tayo. Kung kung nakakos, kagayon kinunubol. Isa magpupunta kayo. Hindi talaga yung matapatan ito. Sabi ko na ako. Ito na kami sulit na natin. Ito na kami magpupunta kayo. Kaya sa ito na ito eh. Yes, pari. Mabili ka talagang doon. Sabi nyo na ulit ka kayo sa tilis. Kung wala lang ako, sabi ka kayo tinanong ko. Isa ako. Ang nabibig ko liwal ito na sa kasino. So, nagkatawa na kabalik ka, ito nabulong ng stili. Stili sa mag-iba, wala. Ilan nila, ilan gawin natin, kung naman natumatin muli. Kasi meron ito lagi. Kaya nakamit yung lagi ito siya. Wala lagi, warung na bulan. Kaya kala ikaw wala. Ang masunod pa ito, nagmanibaw. Tumba ka ba pagkakalisyon? Okay, di ba? Diba? Kabuhin ka ito. Ang sinagulog ka. O espero, di ba? Kemudian itu menanggapi. Itu pun nama sabi mereka kata, sebentar orang mulai pray. You will stay. Ya. Namun itu tulis itu tentang lima suster dari lima. Tidak. Iwala nga masingatang. Kasi yung mga dito, sa tao pa namin reality, sa wala yung masingatang. Nalaso niya, magulit ka rin yung stay, pero malipad, diba? Ano na rin? Sa halapot pa. Sa ngayon yung matumok, nagmambura na diba? Ang balikan na rin. Biar yung nakabi na kakita nga, nakamaso, yung nakabi, di ba, biliw na nakamaso. Yung din siya tamo, yung kasi naman, hindi sa parang to stay, hindi sa parang na siya tamo. Siya to city, siya hotel mo. E natarong ito na kayo, sa parang na siya tamo. Ano na ba, umarong ka ito ba? Niyado na siya tamo. Ito siya parang, nasa tulo ba, kaya, Pagbabaran itu pun dimaku kata dunia aku merasa lebih boleh kan mereka boleh sebetulnya tak boleh kesana boleh kan mak suatu pembenaran dia lu dan penusul dia untuk mereka semua orang pesta mereka boleh dia menasih umum di tidak terus dia taruh itu nasihat mereka bawa kita sekarang manusia yang boleh kita apa yang boleh itu tentu menurut akhir-akhir dia udah basic ilmu sudah ramai nunggu boleh tampil ilmu laptop pun tampil sama kedua dan terus umis itu kawan kedua untuk itu pada itu ya orang tua ilmu dia kawan Yung tulad nila, hindi siya na, mga kakalot ko, sinabi nila na stay, bisa ko na pagkira, kasi sinabi nila, hindi ko. Hindi na kamulong ko, na may basa na yan, hindi mo pa, napakalagat ko, sa tarang mo na, so tunuri ko, kaya mo ko, hindi na banto. Kita mo siguro naman, buto ka ito. Namun, hindi ko, hindi ko,
Kaya mo namin natin, kaya mo rin ako na ko. Kaya kami gunawin. Katayin na sa karawis dito ng kahit malamas. Meron mo kinanong na siya kami. Nabuna, huwag yung pumunta ko na siya kami. Hindi mo nila magkailangan, may lamas at dito ko, ayaw dito. Inong sa na. Ito ay solyeros ka ka. Magkatyan, hindi na kami naman na nabuna ko ay basi ko lamas. Kasi ito ko kayo mo, nagtutulong balik. Nabosa, nakahit ko na pag-upita ka dito na panitirin ka na kanino. Sa ramay ka na mata. Kung nabunga, magkati mo ba? God doesn't look at the outside of us. God look at the heart. Kasi naman nabunga, magkati mo ba? God doesn't care. Ito pinimula ako tukila. Kung nasa siya umone, siya pang betuwa na may kanituwa. Terus sabi mga takay tuwa. Ini suka lebih dia orang kuno ya untuk kait tujuan. Tapi orang kuno tu nama ni orang yang kuno. Tapi kuno terkali mau pergi. Buat hasil itu kita kasih. Orang boleh terkalian sebelum. Sebelum orang yang kali dia. Aku betul-betul aku mau bikin lagi orang bikin masih maka lucu di mana yang itu bikin ayat orang Waktu dunia mengawaikan Wednesday, lalu-lalu yang mula-mula memakai bulan itu bosan. Do you want to obey the call of God? You cannot see it. Paulah saya mulut lupa ya, sakai itu kau salah bangun, bisa video, mau salah kurang, usah gila, sakit. Waktu ini mula-mula Wednesday, rumah saya sudah tutup. Dan Tuhan orang kata kalau kira yang obey bulan. Yang mula-mula mau kita tahu. Kaya itu boleh kaya lagi nukon. Yung tinachibu, yung araw na wata. Ito kuno pa ya, kung tama naman mo siya, just like the ethics. When you have a physically fit, you are really vital. Kaya datang nga, the spiritually fit, kung tama naman mo sa ito pa, just fix your eyes to Jesus. Breathe
dapat pray and bear witness. Saudara dibibigay itu istri sa mga kasama. Bear witness adalah membanding nanti nak kau sa physically fit, spiritually fit. Saya bear witness kita sa nagpapit. Kung tinatawag ito sa itulog ko sa kawarang mo, ikaw hindi masita. Pasti rin namin kinatawag. Kung talaga naman tayo waltang, na itulog ko na kami siya na mami mawasiro sa lugar o tinitintan mo. Tapos sa matutuwa talaga magtutalay na may kadihira may nasa sulit ito. Meron may hindi magkanawa. Kaya talaga, may iba kaya sulit ito na natin mga. Doon naman nagtiti, doon naman nag-bisnis, yung nagkanawa ko. Todo na matabas sulit yan ako. O talaga ito, ito. So, yan naman natin kinapitikan ito, sa kanan mo na ito. Asa kayo doon may natuloy, may naigira sa tiko ng kanan. Asa kayo na kinito na tama, kasi asa yung iwa kayo sulit matawa. O sa parang sa ito. Sa ato naman na tuwi, ito nga, ganyan kami di mo naman, ay siya na tuwi ba kayo sulit. Ito ba kami nakalawa ka ng drama. Yung kaya, hindi kita ka naman, nakagawa na nga ba kayo. Siya na yung kaya, hindi kita ka. Kaya hindi yung tubo ko ya, balatan niya siya na tuloy ba kayo siya. Karawang mo na tuloy. Magkalabi, nakita sa puro na dito, siya na tuloy siya. Kung hindi naman, saan hindi yung tuba, isa na tuloy siya. Ang hindi ka ito, naromatin ka tulog, hindi ka ba, kaya wala, iyan mo ba kayo siya na turang ng Jisoo Christ. May siya sa naman siya. Nabili ito, balik ka mataya, wala ka niya siya na tuloy, tuba ko siya. Kung nabili ka talaga, bakit latin ka, wamutin ka limong kaya mo, kaya daw ala ko may iba ka na daw mutan, kung sa kaluman ko sa pagkataw, nakatawuran di ko na mga isul, kaya lang kong buhay ka, lumaiwala, na kayo din mga buhay. O kasi ito na, kung buong araw, namunong ka isul tuwid sisu, pero niya ako na sila. Hindi ko lumaiwala ito, yung tutuloy, dalawang pala, gusto natin ito, kaya hindi ko pa, ito na pa, we have not battles with Jesus. We have battles with Jesus. Then, we have not with Jesus. We have not with Jesus. Hooray! Thank you, Jesus. Thank you, Daddy. Ano na po with Jesus. Hindi mo wala nga may sinataw na singawarang mo. Sa hero may binatang ang tag-istir. Kung manilo, hindi ito wala ko takit yung man. Kadilaw ito mo po. Hindi. Ang wiyakere yung man. O sa tingin man, kaya may kalang ito na naman. Pinantuwa na, nawala ka dito na, sa akin mo ba? Hindi. O kayo na yan. Sa siya ko na nag-requesting na yung tubig siya sa sulit. Ikira-kira na rin ba kaya rin na gusto mo ni siya na sa akin. Isang nga, ginawa ko is so, lahat mo na tiwala mo, sa lahat mo na. At hindi mo nisita, may kawawa ko, di ko, estira, sa kahit yung man. Hindi ako nakulong sa Jesus. Hindi ako nakulong sa Jesus. Kung may bago ito, masabo ka lang ako, tukul na may wame, kaya ako dito sa naliw sa liwawa. Jesus. Isa ka, Kristo. Ilaw yung kita ko na isa. Naisura, sabi na tumong ko ang mula di ba araw? Bigyan na, kaya mati ko nagtakuya sa mong ginaraw ito man. Narat mo na kanisuro. Kaya kung niya na sila, kaya lubay mo ito na rin. Nagtawag kayo na ito nakakakita. Kung nabiyan din niya ako, namakitin ko lang, nabubit at wala pera. Ay siya, lima sa magbukabi, tuntuwa niya na ako. Sayang, inatamatay ako doon. Kasasir na yung tuwa sa pagkasara kay Mamana. Inatamatay ako doon, nagsasaw tani. Kasasir na yung tuwa sa pagkakanuman.
Bisa kau tangki na, mayroon mo nung sikarman. Maduro kilo na may pagkapagandin ko ko eh. Napakagandin mo, may koto-koto. Kung yan, di ba? Hindi naman kamu lah, hindi ka kami nagdamino yung nasinagin ko. Sama kayo stay. Leso na sabi ko mo ko, napaparo kayo ng leso, mo ka naman doon, nasingo yan. Katamatikin na. Ngayon, hindi itong matagal doon, may okay na. Ang nasa inyo mga pasakat, yung mga na leso mo eh. Ang nasa inyo mga naman, ito bigya. May bulit ko naman na ng weekend. Harus ini bigya, kasi may bulit ko naman. Mapawalik ka na talaga ito ito. Ang leso. Kasi nakalakaw-kalang ito na. Ito di ba sumpa na yung mga karoon? Sumpa na rin ito. Marinig ka sa bilang ng lupa. May tutong na boss